It's 11 p.m. Ating gabi. Excited Ating na gabi lumabas. ng Sabado. Ay, Friday. Friday. Kasi maganda yung panahon, hindi masyadong malamig. So pwede tayong mag-drive. Nag-decide kami na nag-decide siya. Hindi, kanina pa siya nagyaya yung Lumabas kami daw. So, tingin Kanina kami pa, na- sabi niya kanina pa, 6 o'clock pa yun. Nagyaya ng 6 o'clock. Ngayon, 11 na. May 11 na ngayon siya nagyaya. So, Let's go. mag-coffee lang kami. Makanano ka rin. Coffee date. Ewan pa nun. Kape lang daw kami. Kape-kape lang. Sana Parang hindi lang mahilig. Mag-snow. Hindi naman kape. Kaya mali, magkape ka yan. Makanano kami. Tara. tara na. Let's go. Tara po, sama kayo. Para lamigin din. Kape tayo. Kasi ganyan po yung daan, foggy. Halos hindi mo makita yung sa Pero sa camera, mas clear sa camera para sa person. tingin ka sa camera, ako sa taas. Ganyan yung maling tring ito. Wala, tiyas mo. May sulban niya pumukay. Ganito po ang kalagayan namin sa Canada pag winter time. Halos walang tao sa daan, maraming yelo, foggy, may konting multo. Wala. Pero dahil maganda yung weather, Hindi maganda. Paano maging maganda yung weather? Medyo cloudy Tapos kasi may isang taong naglalakad. Yan. cloudy yung weather, kaya nag-melt na yung ibang snow. Dati puti-puti yung daan. Tapos yung mga tawag yan. Waiting. Waiting area ng bus. Foggy din. Kaya wala kang sasakyan, medyo nakakalungkot. At malalapit na po tayo mga kapuso. Malalapit. Malapit pala. Pwedeng lakarin to, no? Pwede. Kaya lang malamig. Na-try na namin ito once. Makapag. Kapag. Ito po mga kapatid. Finally, nakadating din tayo sa malayong Tim Hortons. Ha? Let's Savannah. Let's go. Bigla kaming hinabol ng polis. Nasko, patay. Alam mo lang, ambulance sa kanya yan or fire truck. Dito, everyone will go to the side. Same ano man, same lane man or hindi. See, tingnan mo yun. Sa opposite side siya pero stop sila. Let's go! Sa Pilipinas, sasabayan pa sa likod yun para makalusot. One boy. Let's go. Okay. No problem, man. Ano? Kasi kumayan ko. Order mo yung dati, ito meron mo. Ice coffee? Oh, pero ano ba siya mo? With the... Ano kasi? Wala natin to. Ice coffee with
French vanilla. Well, French vanilla. Yeah. Kaya ko iced coffee regular. Iced coffee, regular French vanilla. Okay, ito. Puros mo ang mga nindang mamangkil. Yan mo lang ulag. Kone? Nagte-take over ng mga sa lana. Pwede mo pieces mo kaya pieces. Mali ka. 6, ay nung 12 months. Dozen. Kaya ito dozen. Murang mo na yung magkano yun. Basta dami pa wari. O, dali na. Hi. One. Iced coffee. Medium. And one iced coffee with French vanilla iced coffee. No hot. Hot coffee, sorry. French vanilla. Half French vanilla, hot coffee. Yeah. Medium. And then Timbits. And a dozen of Timbits, assorted, please. How many? A dozen. Dozen. 12. Yeah, 10, 20. Oh, Just okay. 10, 10. Is that it? Yeah. That would be 8. Debit. Let's check. For you, ma'am. Thank you. So here's my order. Ano na kasi ito? Hot French vanilla and Iced coffee. iced coffee French vanilla. Medium size. How much? This is... Now let's just compare. $2.99. So 120. Not sure magkano siya sa Pinas. And then yung parang munchkins. Timbits. 10 pesos. 10 pesos. Abot ba ito ng 10? 10 ba? Oo. Hindi. Hindi. 9 lang yata. 9. So for these, Hindi mo ba nakita yung flash sa screen? 360 pesos. Hindi mo ba nakita yung flash? Hindi ko masyadong napansin. So, 9, almost 9. almost 9. So 360. What do you think? Is it worth it? Not bad. Not bad daw. What do you think? Let me taste first. Kasi hindi ko masyadong actually gusto yung coffee sa akin. Kalasa na yung coffee sa bahay. Sabi ko naman kaya malagkatapakin mo. Pareho lang pala yung lasa sa bahay. And per pack, instead of the 12 and 24, 10 and 10 and 20. 20 sila. Let's try. So, meron akong gusto So, dito. konti na lang yung mga choices. So, this is... Try it. Anong flavor ito? I'm not sure. Parang regular. Mamon flavor. The plain done. Without the glaze. Meron kami natikman dito. Yung para siyang strawberry sa loob. Wala na nun. Parang wala. Kuhan mo lang ang flavor, pantaba. Sprinkles. Kung sa may bagyan, mag-isa na yung film tam. Pumukalwating mag-review. Itong fruitcake Ito style. masarap to. Ang pagtagang kako. Ano ka nga? Diba? Masarap. Masarap yun. You know. Yung merong sprinkles. Decaf pa ito.
And Tomato, taman mo yung yung tomato. time na is 11:28 p.m. Tayo. Fine. Sa labas pa po kami. Try natin iba. Chocolate. Chocolate. Siyempre, lalasa yung chocolate sigurado yun. Chocolate with, ano, Puto lalasa yung kokwa. glaze. Tagan ka na ako. Ating kapatid. Parang mas gusto ko yung ganito, yung Timbits, kaysa dun sa donut, regular donut. No? Yung regular donut, parang kahit ano yung flavor niya, same yung lasa. Pero ito meron... Kakaiba lang dun sa topping, so kaya dun sa filling. Oo, pero ito kasi like ito, tignan mo. Iba talaga yung lasa niya. Parang siyang merong fruit sa loob. Parang Fruit cake yan kasi yan. strawberry something. Walang fruit cake yung style. This one. Oh, masarap. Parang may kulangot. Parang may kulangot. Kahit wala na yung sprinkles, okay na sana. Hindi, ano kasing tawag doon? Parang siyang red velvet. Red velvet. Red velvet. Ito naman. This one, glaze. Parang ito yung ano. Parang hindi. Lamo limango ka naman. Ating kang gama. Lamta lang kayo. Masarap. Kako niya naman yung tagan. Masarap siya dun. So, I'm not sure bakit. Dun sa regular Dahil sa donut, glaze. pero same lang naman na glaze, Dahil dun diba? sa glaze niya. Kasi yun, yung isa ito, plain. Yun may glaze. Kaya parang yung bread nung pag-donut, parang iba yung texture. Bakit? Sarap naman. Kita mo yung ano? Bakit may itang? Sa Pilipinas, yung mga orders natin sa mga sandwich or cakes, meron ng calories. Dito pa sa lahat meron calories. Ang mura lang pala ng isang donut. $1.79. So yung ano, yung regular is $7.99 lang. No, 10 pala siya. What can you say about the... Timbits? Worth? This is worth, no. Worth the price. Tastes the good. price? Yeah. I'm not Babalik, hindi babalik. Sure. Babalik. Okay. Marami namang options dito. Maraming mga choices actually. May mga burritos, may mga Sandwiches. yung wrap, sandwiches. Madami. So yan yung magkalaban. Starbucks tsaka Tim Hortons. Maganda sa Tim Hortons, marami yung mga 24/7 na nag-o-operate dito. Lalo sa mga drive-thru kasi dito marami din yung mga panggabi nagtatrabaho. Halos open yung mga ano dito kainan. Parang siya. Tsaka ano sila, mga Canadians kasi gusto nila yung magda-drive-thru na lang, take out. Yeah. Kasi hindi sila ganun kagaya sa mga Pilipino na luto ng luto para sa baon. Coffee lang sapat na sa kanila, bread lang okay na sa kanila. Yung coffee nila, if sanay kayo dun sa ano, kasi sa Philippines, di ba matamis? Parang creamy. So, yung sa kanila, ano lang, sakto lang. Less calories. Saka sila pag nag-coffee, yung malaki talaga, malaking kape. Ayun, sa amin din namin maubos. Medium. So okay na? Yeah. Let's go. Yeah, ano na? Let's go. 12:21 a.m. Ayan, so okay na tayo. Let's go. Take out natin tong timbits natin. Sayang. May tatlo pa. Let's go. Let's go.
Thank you. Bye-bye. You too. Again, it's foggy weather. Midnights. Foggy midnight snack. Midnight snack karuan. Yan, di ba? Oh. Yan talaga ang buhay. Ang buhay ay weather lang. Whether umuulan o nag-snow o mainit, foggy. Ayan o, drive-thru ng drive-thru. Ay ko. Let's go. Let's go home. Let's go home. Always fresh. Domino's. Kasi ito music eh. Cadillac yata yung pag-deliver ng Domino's niya eh. Cadillac. Sa atin na bike. Motor. Mag-uus na pala yung Wendy. Mag-u-turn na lang tayo dito. U-turn. Dito. Pasulat na hindi pwede u-turn. Pwede kang mag-u-turn. Foggy. I miss Philippines so bad. Isapot ko lang yun. Sila ay kaso bago lang yung trabaho natin. Kaya tsaga-tsaga muna dito. Ipon ang pamasahe at paggastos sa Pilipinas pag nag-vacation. Dito kung minsan maka-open na restaurant pero Ganda na lang naka-open. if the weather is good tomorrow, we will try to. Oh my God, to go to the seafood city in Mississauga. Are you sure? If I'm not sure if finally we're back home. We're back. See you next time. Bye. Good night. Good night. Ayan, tapos na po yung coffee date namin. So, take out kami. Hindi namin naubos yung Timbits. Takaw mata lang. Takaw mata. Good night everyone. Everybody. Yeah, it's already I'll see you almost guys 1 a.m. Bye. next time. Good night. Have a good day. in Ingat po kayo. Philippines.